Guys, Noel here. So welcome back to my channel. So today's vlog or today's video is tuturuan ko kayo kung paano gawin ay isang homemade mask na magagamit natin sa panahon ngayon dahil nga naganap na ang COVID-19 sa Pilipinas. So, may tatlo issue tayo sa mask. Walang pambili, wala nang mabili, at saka wala na talagang mask na makikita kahit sa anong pharmacy at saka yung mga tela na mask. So, itong tatlo guys is solve natin guys. So, stay tuned and let's get started. So, welcome back. So, ito pa nga pala yung ating mga gamit at mga gamit ko nakita ko lang sa aming bahay. So, mga lumang gamit ko to. So, disclaimer lang guys ha, paalala nga pala, dapat kung gagawa kayo ng mask, make sure na yung lumang damit nyo is nilabhan na para make sure na malinis. So, ito na. Lumang pajama, ayan guys, nakita nyo naman guys. So ayan, nalabhan ko na to guys ha. So gunting at ano ba tawag dito guys, yung basta iwan ko ba kung alam nyo to guys, so malalaman nyo. Then garter, dalawang garter. So let's get cut. Magkakakat tayo, so let's get started. So, after pag-cut sa pajama guys, so ito lang yung shape niya. Yan, para siyang so muna ang kinalabasan guys. So, yan.
plano ko sa garden guys is hindi ko to ilalagay ganyan. Hindi ko siya ganyan. So, ang plano ko guys is yung ipapasok ko. Para mas higit siya guys. Para mas comfortable. Guys, ito na. Tapos natin DIY mask. So, yun natin ito guys. Okay. Take two. Siya na guys, so ang ingay kasi dito guys na napasang yung mama ko guys. So don't forget to subscribe and like and share too. And don't forget to click the notification bell for more updates. So guys, so see you in the next vlog guys. Bye bye guys.